Good day everyone, lalo na po sa lahat ng teachers na nanonood sa video natin ngayon. Minsan may pinapahanap sa atin na reports kung ilan ang nakakuha ng grade na 75 to 80, ilan yung nakakuha ng 75. So ang ginagawa natin ay minamano-mano natin, binibilang natin. Most of the time, kapag ganito ang ginagawa natin, maliban sa time consuming, madalas nagkakamali tayo, inuulit-ulit natin. So it took time para matapos natin yung report. Ituturo ko po sa inyo ngayon paano gawin ito sa Excel ng mabilis na paraan. Meron po ako ditong data. Okay, we have the list of students. May grade din po ako ng first quarter. Then grade po ako ng second quarter. So mapapansin nyo may nakalagay na value, no? Kapag tinignan natin yan sa e-class record, iyan po yung mga bata na walang grade or kulang ng output na pinasa. So, papahanap sa atin dito the number of students who got 75 for the first quarter. So, ilan daw po ang nakakuha ng 75 for the first quarter? So, usually, ang ginagawa natin dyan, nagbibilang tayo dito, ilan nga ba inisa-isa natin. Pero, turo ko po sa inyo sa mabilis na paraan. Okay? So, dito natin ilalagay yung kung ilan yung number of students who got 75. Kahit saan pong cell gusto nyo, basta yung walang sulat na cell. Okay? Click nyo po equal, tapos count if. Yan. So, lalabas po yan count if. Huwag po yung count ifs. Okay? Bakit po walang S? Kasi isang criteria lang ang hinahanap natin. Yun lang nakakuha ng 75. Double click nyo po yung count if. Yan. Tapos, click natin yung range or yung cells or yung column na gusto natin kunan ng data. So, in this case, sabi niya, the number of students who got 75 for the first quarter. So, dito po tayo, i-highlight po natin yung first quarter. Yan. So, make sure po na hanggang sa dulo ma-highlight nyo. Tapos, comma. Tapos, quotation mark. Ano po ang grade na pinapahanap sa atin? 75. Then, quotation mark, then close parentheses. Okay? Tapos po, click enter. Yun. Bilis, di ba? So, binilang niya na kung ilan yung bata na nakuha ng 75, tatlo daw. So, check natin. Sa first quarter lang ito, no? 1, 2, and 3. Okay, wala na. So, tama po yung ating data dito. Di ba? Ganun lang po kabilis. Now, pinapakuha po sa atin the number of students who got 95 for the first quarter. So, ulitin ko po ha, equals, okay, count if, yan, wala pong S ha, count if, double click. Since first quarter pa rin ang pinapahanap, so click natin yung buong first quarter hanggang sa dulo. Then, ano po ang susunod? Comma, quotation mark. Ano po ang grade na pinapabilang sa atin? 95. Then, quotation mark ulit. Then, close parentheses. Enter. Yan. So, ibig pong sabihin, wala pong students dito sa section na to na nakakuha ng grade na 95. Ganun lang po kabilis. Okay? But, minsan, pinapakuha naman po sa atin yung range, no? Let's say, for example, 75 to 80. Ilan yung bata na nakakuha ng 75 hanggang 80? So, dito po papasok yung tinatawag nating COUNTIFs. Meron na pong S. Okay? So, paano po gagawin? The same process. Equals, type COUNTIFs. So, pag tinype niyo po yung count, lalabas na po yan. So, piliin po natin COUNTIFs. Ito po nga, COUNTIFs. Okay? Double click. Bakit po COUNTIFs merong S? Kasi meron tayong dalawang criteria. Dapat 75 pero hindi lalagpas ng 80. Ilan yung bata na nakakuha ng ganong range. So, click po ulit natin ang cells na kukunan natin ng data. So, first quarter pa rin. So, yan. Tapos, comma. Okay. Quotation mark. Okay. Sabi niya, 75 to 80. So, wag muna natin pakialaman itong 80. Ito munang 75. So, lagay po natin greater than or equal to 75. Bakit po greater than?
Kasi binibilang po natin yung 75 pataas. Okay, huwag po natin tingnan yung 80, another criteria po yun. Bakit po may equal? Kasi po, kapag walang equal yan, hindi niya bibilangin yung mismong 75. So, ang bibilangin niya lang yung 76 pataas since whole number naman yung grades natin. So, make sure na meron pong equal yan. Okay po? Konting concept sa mathematics po ito. Then, again, quotation mark. Huwag niyo po muna i-close parentheses, ano? Kama po ulit. Kasi meron pa tayong isang criteria. Sabi niya dito, hindi dapat lalagpas ng 80. Ganun po ulit, highlight natin itong column na to, yung first quarter, since ito po ang pinapahanap. Kama, quotation mark. So ngayon naman, sabi niya, hindi lalagpas ng 80. So, less than or equal to 80. Bakit po less than? Kasi sabi niya, hindi lalagpas ng 80. So, 80 pababa. Okay, bakit po may equal? Kasi gusto natin kasama yung 80. Baka sabihin mo, baka po ibibilangin niya yung 74 pababa. Hindi na po kasi meron tayong criteria dito sa unahan na greater than or equal to 75. Okay? Then, quotation mark. Then, close parenthesis. Medyo nakakalito siya kapag first time mong gumawa nito. Pero pag nasanay ka, sabi ko po sa inyo, napakabilis na po niyan. Okay? Then, click enter. Yun. Meron pong bata na nakuha ng 75 to 80 na grades. Okay? Now, para po masanay kayo, let's try this one. Ito naman, 81 to 85. So, since kailangan natin ng dalawang criteria, COUNTIFs. Okay, may S po. So, ulitin ko po equals count. Okay, kahit type nyo lang po count, lalabas na po yung COUNTIFs. Double click. So, since first quarter pa rin, so highlight natin yung first quarter. Yan. Tapos, comma. Quotation mark. So, 81. 81 pataas, ano? Huwag niyo po munang pansinin itong 85. So, 81. So, since 81 to 85, lagay natin greater than or equal to 81. Ilagyan nyo po ng equal kasi pag wala pong equal, hindi mabibilang sa 81. Then, quotation mark. Then, comma ulit. Highlight ulit natin yung cells or yung column for the first quarter since yun po ang pinapahanap sa atin. Comma again. Then, quotation mark. Sabi niya hanggang 85 lang, edi less than or equal to 85. Then, quotation mark. Then, close parenthesis. Boom! Yun na. 19 yung nakakuha ng 81 to 85. Diba? Bilis lang. Okay? So, ito naman, hindi lang text, hindi lang number ang binibilang niya. Minsan, yung text, kaya niya ring bilangin. So, sabi niya, ilan daw yung nakakuha ng bata na merong value o yung walang grade. No? Alam naman natin mga teachers sa E-class record, pag lumabas itong hashtag or number sign value exclamation point, ibig sabihin wala pong grade yan. So, since isang criteria lang yan, count if lang yan. So, try natin. So, type natin equals count if. Kasi isang criteria lang po yan, no? Kaya count if. Tapos, highlight natin itong second quarter kasi po pinapahanap sa atin ay second quarter hanggang sa dulo. Yan. Tapos, comma, quotation mark. Type po natin number sign, then value, exclamation point, quotation mark, then close. Yun. So, ibig pong sabihin 7. Yung pong walang grades. Okay? For the second quarter. Ganun lang po kadali magbilang nang hindi na kailangan ng manong-manong paraan. Okay? Pero kung mapapansin nyo ito, wala ito sa E-class record yung mismong sheet. Paano? Kasi dito yan, babalik tayo dito sa summary of quarterly grades na yung ating pong E-class record ay protected po yan. So, minsan hindi siya nag-work dito kapag ginamit natin yung COUNTIFs. So, ang ginawa ko, okay, sundan nyo po ito, no? Baka magka-problema din kayo kapag ginawa nyo yung COUNTIFs. So,
Copy-paste muna natin to. Copy muna natin. So, siguro hanggang second grading muna dahil yun lang ang may grades ako, ano? So, yan. Copy. Control-C or right-click. Then, choose copy. Then, nagawa po ako ng sheets dito sa baba. Ito, copied file. Kung di po kayo marunong paano magdagdag ng sheets, click nyo lang po itong plus. Okay? So, ito na lang kasi meron na po akong ginawa. Then, huwag nyo pong idiretso na paste. Right-click. Piliin nyo po dito sa paste option itong may 1, 2, 3 or yung may values. No? Nakalagay values. Click nyo po yan. Yan. Tapos, tanggalin lang natin yung mga columns na hindi natin kailangan. Ano? Okay? Pwede nyo pong hindi tanggalin yung mga columns na yun, pero gusto ko lang tanggalin, no? Para hindi masakit sa mata. At the same time, ito po, yung mga sobra, delete ko na rin, hindi na natin kailangan yan. Okay? Now, so ito yung grade niya, lagay ko lang, first quarter, second quarter. Okay? Now, kapag ginawa nyo yung COUNTIFs dito, baka hindi pa rin po mag-work kapag ka meron pong green doon sa gilid. Usually po kasi kapag may green sa gilid, may error po yan. Hindi siya mag-work yung COUNTIFs. So, ang gagawin po natin, sundan nyo po ito kasi pag di nyo po ginawa ito, baka hindi nyo po magawa yung COUNTIFs. Okay? So, click nyo po yung buong column. Okay? Then, go to data. Dito po sa taas data, hanapin si text to columns. Ito po, text to columns. Click nyo po yan. Then, click finish. Yun. Yan. Wala na po yung green sa gilid. So, pwede na natin gawin. Let's say, COUNTIFs. Highlight natin to. So, itry lang natin, no? Kung mag-work siya. Comma. Quotation mark. Let's say, 75 to 80 ang gusto nating bilangin. So, greater than or equal to 75. Quotation mark. Then, comma, highlight po ulit natin since meron tayong dalawang criteria. Then, comma, quotation mark, less than or equal to 80 kasi gusto natin 75 to 80 yung bilangin. Okay? Yun, 15 siya. Okay? Now, kapag ganun din ang gagawin natin sa second grading, tingnan natin kung mag-work hindi natin tinanggal yung green doon sa gilid. Drag ko na lang para mas mabilis. Yun, 0. Pero kung titingnan nyo, merong 75 to 80 dyan. Pero bakit 0? Kasi hindi natin tinanggal yung green doon sa gilid. So, gawin natin, click nyo po yan, go to data, then text to columns, then finish. Yun, meron lang 6. Okay? Ganun lang po kabilis paano magbida ng grades sa Excel. So, I hope nakatulong po itong video. Thank you for watching.